So, inalis ko na yung mask ko, wala naman akong katabi, wala naman akong kasama, malayo naman ako sa tao. What's up guys? Hello mga kalodi. Nandito ako ngayon sa Boulevard ng Zamboanga City. Ito ang tinatawag na R.T Lim Boulevard dito sa Zamboanga City. So papakita ko sa inyo anong update nitong Boulevard ng Zamboanga City. Hola Zamboanga! Papakita ko sa inyo ang umaga hanggang gabi dito sa may Boulevard. What's up guys? Hello mga kalodi. Nandito ako ngayon sa Boulevard. I-update ko kayo kung anong update nitong Boulevard. So ito makikita nyo, papakita ko sa inyo na na maganda na yung Boulevard. So 2021 na. Papakita ko sa inyo anong update ngayon ng Boulevard. So maganda na talaga yung Boulevard ngayon. Isa sa mga nagawa dito sa Zamboanga, bali lalagyan na siya ng yung I love Zamboanga City, tulad ng ibang mga lugar dito sa Pilipinas. So papakita ko sa inyo. Ngayon, papakita ko sa inyo yung nabago dito, na nilagyan nila ng bagong estatwa ng mga Boy Scout.
So yun, papakita ko sa inyo. So papunta dun sa kabila. Yun. Yun ang dulo niya. Papunta sa Pantalan. Papuntang Upper Calarian, papuntang Lower Calarian. Yun naman ang papuntang Pueblo or papunta sa town. So itong bagong statwa ng Boy Scout dito, Boy Scout of the Philippines. Dito makikita nyo. So papakita ko sa inyo. Tara guys, samahan nyo ako. Number 1 na priority ng Zamboanga City, ng LGU ng Zamboanga City, itong basurahan. Mayroong basurahan, yung mga nagkakalat dito na ilalagay nila yung kalat nila dyan sa basurahan. So walang nagkakalat, malinis siya. So ito na yung bagong boulevard ngayon as 2021.
maraming salamat sa inyo for today's video na makikita niyo itong boulevard ng Zamboanga City. Maraming salamat sa inyo guys. Gracias.